Hi po, good evening. Magbablogger lang ako bago ako matulog. Ayan, meron lang akong sabihin sa inyo. Yan po ay tungkol sa hard cuff and soft cuff. Dok naman, meron bang ganyan? Gino-good time muna naman kami. Meron bang hard cuff and soft cuff? Diba? Meron hardware and software. Pero yung hard cuff and soft cuff, pauso ka na naman, Dok. Huwag kayo maingay. Wala yan sa social media. Hindi, joke lang. Ayan po, meron tayong, sa mga pasyente kasi ako natututo, no? Sa libro, hindi mo mababasa yung hard cuff and soft cuff. Sa mga pasyente ko po natututo ako sa mga terms. Ano yung mga terms na yan? Sabi niya, Dok, yung anak ko, yung ubo niya matigas. Di hard cuff. Dok, yung anak ko, yung ubo niya malambot na. Di soft cuff. O, di ba? Di, joke lang. Sa totoo lang po, yung sinasabi nila na matigas na ubo, yun yung dry cuff. Ano namang kabaliktaran ng dry cuff? Di wet cuff. Si Dok talaga, piloso po talaga. Ang kabaliktaran ng dry cuff, hindi wet cuff, productive cuff. Yun yung marami na silang plema. Yan. So ano ba yung sinasabi nila na matigas ang ubo? So kapag may virus po kasi dun sa loob ng ilong mo, yan, watery nasal discharge. Sa totoo lang po yung sipon na yun na watery. Makati po yun eh. Kapag ka nandito sa bungad ng ilong mo, pag makatit, i-hatching mo talaga siya, no? Tapos kapag ka pumunta siya dun sa back of the throat, makati talaga siya pagka pumunta siya sa throat. Tapos, siyempre pag makati yun sa throat mo, hindi mo pwedeng kamutin dito. O ipasok mo yung kamay mo para kamutin mo yung makati na yun na secretions, diba? Hindi mo pwedeng ipasok yung kamay mo tapos kamutin mo o kaya kamutin mo lang dito. Kaya yung ubo po ng mga anak nyo na yun yung pagkamot niya dun sa ubo. Kinakamot niya sa pamamagitan niya ng forced air. Kinakamot niya yun. Kaya parang reflex, hindi niya kailangang isipin. Cough reflex yun eh. Hindi niya na kailangang isipin na kailangan niyang ubo. Kumbaga automatic na. Kasi makati, kinakamot ng by force air. Yun eh. Kaya meron siya yung tinatawag na matigas na ubo. Ayun. So, ang aking namarites kanina, yung mga, ito nakaka-surprise. Wala na yung, hindi ko naririnig na magbigay ng carbocysteine. Hindi ko naririnig na magbigay ng ambroxol, actually, doon sa bago naming book, lalo na sa mga common cold. Tapos, usually, di ba nagbibigay tayo na yung cough suppressant or yung anti-tussive. Parang pigilin mo yung pag-ubo. Like giving dextromethorphan, like ayoko magbanggit ng brand name, no? Baka mayari tayo dyan. Yung mga cough suppressant or anti-tussive, wala. Hindi na daw binibigay sa common cold. Yung mga guaifenesin, wala na. Yung zinc nga, isang araw lang babawasan yung ubusipon mo. Yun nga, inuulit ko yung ang pwede daw. Honey, basta wag lang sa 1-year-old and below, ha? Basta above 1-year-old, bili na kayo ng honey kahit isang kutsarita lang daw para sa sipon and cough. Ayun. So yun, yung mga anti-tussive like dextromethorphan, guaifenesin, ay wala nang role sa mga ganyan-ganyang ubo. Hindi mo mapipigilan yung coughing reflex mo kasi pag makati kahit anong bigay mong anti-tussive ay hindi mawawala. Ang sinasabi ng bago naming edition na book, i-hydrate yung pasyente, uminom na maraming tubig. Magpahinga para lumakas yung immune system, tapos mga ganon. Yung mga suob, hindi na rin niya sinasabi. Parang ineffective treatment. Ha? Yun lang po. Tahimik yung boses ko kasi marami nang natutulog. Good night po. I hope you learned something from me.